Santa Rita, Cabiao, Nueva Ecija. Ayan, nakipamiesta po kami sa aking kumare na si Ka-Life. Actually, meron na rin siyang YouTube channel, Gina Life Vlog. So, ayan, thank you sa pakain, sa food. And ito ang aking mga friends. Hi, friends! Ayan ang aking nagagandahang mga friendship. And andito ang aking mga tropa. Hello, mga katropa! Pare! Napakilala ko kayo sa aking pare. Si pareng me. Hi, pare! Pare, kamusta ka naman dyan, pare? Nakakatakot naman. Pare, what's happening here, pare? Happy Fiesta, pare. Dead mo. Uy, pare, dead mo. Dead mo yung beauty ko. Ay! Ay! Naman, di ako kartao ng Kenny. Wala ka. Nagpakiramda ko sana mo. Ayan, guys. So, nakipamiesta po. Ayan, nagpapapicture siya, oh. Parang lang niya. Ay! Sigo, dali. Para kita lang yung laki niya. Parakit-akit kayo mo ka rin. Malalaki nga yun nandun sa puno. Ayan, nandito kami kay Ka-Life. Ka-Life? Mamaya papakita ko sa inyo si Ka-Life, guys. Ayan, may mga tanim siyang sili, guys. Diba? Ayan, ang daming sili. Ito yung kanyang kabukiran. Ayan ang kanyang mga gulay. And ang kanyang mga mangga. Ayan. Ganun. So, ayan, guys. Guys! Sayaw kayo, guys. TikTok. Yung hindi na makakita sa ilong. Sayaw kayo na skiri. Kurinig mo ba ang aling gabon? Ay, ganda ng papaya niya. Ay, oo. Ayan po yung mga sili, guys. May isang palok pala dito. Ngayon ka na ba nakapunta dito? Oo, ngayon lang ako Dadaling kita doon. Oo nga, tara nga doon sa may yung Yes, doon. Diyan kami nagsayaw, nila Maring Gina dati. Ayun, doon sa bukid na yun. Ito dati may mga bunga yan sa palok na yan. So we're here at the farm of Ka-Life. And she's my kacharot. Charot. Ay, may punong mangga din pala doon. Ganda, oh. Ah, cat dyan. Andyan yung cat. Halika. Dadaling kita dito sa cat. Guys, come here, guys. Maganda itong lupa. Tingin tayong lupa. Uy, may nakbaging mangga. Ay, hindi. Bulok siya. Maganda yung lupa. Gusto mo kuha tayong lupa dito? Talaga, tiglo, pwede niyo. Dapat pala dito tayo kumuha eh. Hindi naman yung utik. Talaga, Grabe yung busog ko. Ang dami ko nakain, mga kacharot. Puno ng mangga. Tapos may pakli. May pakli, may dagang po niya. Ay, kacharot. Mahilig. Ayan, ito yung cat. Kaso wala siyang bunga. Yan, dati diyan kami nanguha. Ang dami kayang bunga niyan before. Asan? Ayan, guys.
guys, puno ng cat. At ito yung mga mango tree. O, diba? Ayan. Sa mga nakapanood sa aking vlog before, dyan kami nagsayaw, guys. Sumayaw kami ng bonggang-bongga. Nagsayaw kami sa putik. Ganun. So, ayun. Talago pala yan eh. Magpa-picture ka dito, She. Masarap magpa-picture dyan. Ganun. Ganda dito. Maganda yung puno nila kasi mababa. Yeah. Dito kaya ka nag-picture na, no? Oo, dyan. Kapit mo yata yung book mo siya. Tinabawas ko. Pinabawas niya tsaka pinakulay. Talago na kulay. Ganda. Well, blooming. Li! Nakaputi kasi pati yung mga kanyang kulay. Dali ka, magpakulay. Kung siya kakulay. Dapat, tsaka Yun na yung bunga ng mangga. Tingnan mo. O, yun ang mabaho. Asan? Yun natin. Ano natin? Ay! Karagul ko. Ay, laki ko. Karagul ko. Ayan, ganyan ang mga ginagawa namin dito sa probinsya. Bibili kami ng farm tomorrow. Gabi na kasi. Charot. Sarado ng bangko. You want to get the where's the mango? You know my cat. Cat. You know cat guys? Cat is Stomach. it's like a orange but small one. Ganun. Sirala, mga. Alin? Ipas man eh. Ipas na siya, nabulok na siya. May lanot na lang kumbaga. Yeah. So we're going back to Massachusetts. Charot. Nampanya dyan ka. Yung mga Nakadami ako guys ng kinain. Grabe. kumbaga kain may yabo. Nabusog ako ng bongga. Yan, ang farm ng aking kumaring ka-life. Ka-life? So, after this, we're going to, ulit. One friend, meron din siyang farm. Doon may swimming pool naman. O, diba? Yayamanin ang aking mga friendship. Yan. Lahat ng natatanaw niyo dyan, hindi po akin yan. Nakikita na ulang din ako. Ayan. Hindi nakuha na natin ng mangga. So, I'm gonna sit here now, guys. Relax lang dito. Under the mango tree. Hello, mga kacharot! Tingin kayo dito! Hello, kacharot! Nag-i-inchik na po sila kacharot. Shea, tingin ka dito. Glo. Say hi! Sa inyo nakaharap. Tayo. Saan? Ang tayong bulan. May buwan na, guys. Marami silang visitor over there kasi fiesta po dito ngayon. So, hindi namin naipakita kung gaano kami kalakas kumain. Ay, ako lang pala. Itik sa bunga, oh. Papaya, oh. Wow! Oo, ang dami. Ang daming bunga ng papaya, guys. Grabe siya, guys.
Mga kacharot. Oo, ay wala. Yan ang maganda sa ano. Alam mo, at lula. Anong pasanga? Ayan o, may sanga. Ay! May sanga siya di. Ay, wala. Ano yung baba? Kala ko iba. Uy, ang bongga nga. Ayan, sanga lang pala to. Ay, ang bongga ng papayang to. Uy, may hinog na papaya. Ayan mga kacharot. Akala ko may kausap. Mga baliw talaga kayo. Ayan si Mari ka-live. Ka-live. Ha? Anong mamilapil? Ayan si ka-live, guys. Ka-live, mag-hi ka ka-live. Hello, mga kalay. Ayan, nakipamiyasa po kami sa kanila, mga kacharot. Ay, kalago lang ka-live. Ay, hindi ko yan. Bago natin. Kaya kaberatan niyo talaga. Ka-live, dali. I-ano mo na, i-promote mo yung channel mo. Mga kalay. Ganay. Guys, pa-subscribe na kayo sa kanyang channel, ah. Siya magkain na kain siya. Sabi, mag-vlog na kain, mangang kuka. Tulong ko kasi no. Umaon ka doon. Ayan, tingnan natin yung mga alaga niyang alaga ni Ka-Life. Ka-Life, pakita mo yung mga alaga mo, Ka-Life. Ito yung mga alagang manok ni Ka-Life. Ka-Life, subscribe kayo sa, Ka-Life. Mga kacharot, subscribe kayo kay Ka-Life. Ayan yung mga alaga niya, oh. Ado na rin mga ngebon. Yan. Yan. Mga chicken. Chicken ni Ka-Life. Ganda ng lupa pala dyan. Ay! May baboy din pala. Ayan. Mga baboy ni Ka-Life. Maraming alaga si Ka-Life, guys. May kambing pa. May kambing, may baboy. Ka-Life, kamusta naman ang buhay dito sa bukid, Ka-Life? Ay ganon, every day, every night, every hour, ganun pa rin. Hindi na uubusan ng trabaho. Bako! Tama pala umutuloy ako ng kangkong. Hindi ko nakita yun. Ayan. Ayan mga kacharot. Ito yung mga huli siya ng kabyaw. Ayan. Ang ganda diba mga kacharot. Umuubo tuloy. Oy, alam mo ba? Ang hindi ko lang mailag na mapaniguan yung aso. Bakit ka? Natatakot ako. Dami nung mga nakapanood. Naliliguan ba yan kay Kalapate? Oo, dalawa lang yung kaliliguan ko ako kasi mas lamin mo siyang kaya. Sentiluan ko na diba? Alam mo yung mas tilapia. Wala lang maano ne, wala lang maano, mag-igo. Ayan mga kacharot. Oy, kacharot! Ah, bakit Ka-Life? Ako, lumalangon na. Ayan. Woo! Hi! Dito kami sa Kapitilan. Kasama sa abot.
Ayan guys, ang daming nalaglag na ano, mga, ang tawag dito, mga mangga. Sayang. Ayan. Ay! Charot. Nakupin, maraming ano, yung bako-bako. So, ayan. Meron ditong ano, fish pond. Here. Ayan, this side guys. Malinis yan ah. So, may mga ano din dyan. May mga fish. Ganon. Lalangiya minsan. Kasi naman ang ganda nung ano, may ano doon. May parang ano, kubo. Hindi actually, kubo talaga siya. Ayan, diba? Ang ganda. Sobrang ano, sobrang nakaka-refresh dito sa lugar na to. So, ayan. One of my favorite place. So, after that, we're going home and later, as I've said, we're going to my friend farm also near in our place. So, ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please like, share, and subscribe to my YouTube channel, Mary Gracie Vlog. Thank you guys. God bless us all.